السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام Abu Tamim. Alhamdulillah mapiadan sakanusan mapipian sananan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kumusta sa mga puwasa niyo? Mga taga Pinas, maganganon makatingas mo. Masya Allah. Pamamula na sa manaya, di ka pa maninde. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ito na alilang gura nun. Alhamdulillah mapipiyadan. Okay, inshallah. Undan wa. Ay sama na yung ganda no sama kampata usayan na yung kutua sumangat tao na gusto kipupantag niran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdullah. Sumangat tao na gusto kipupantag niran sa giyang kutua Ramadan. Anto na yung mga kukumaniran. Kaya so mga tao sa giyang kaiwalan Ramadan na kanaba isa sa kaklase. Kanaba isa sa kaklase. Ad na mga tao bida-bida sa kukumans kaya pakataling umaagyang kai Ramadan. Kapag ad na tawa ay kukumanon o Ramadan na paliwaton sa Ramadan, kapag ad na tawa ay kukumanon o Ramadan na haramon ubad ipamwasa, ad na mga tao mapapakayron kapamwasa niya na mapapakayron ad niyan kapamwasa, ad na mga tawa diyon kitagal supwasa, ad na mga tawa kuan kapag kaya ipambagak yan supwasa mga lagi dutwa na anto na unon na ya mga tao anto unon siran ang mga tao misababsan na biyeloyak na ya adu ka klase biyeloyak na ya adu ka lumpukan adu ka lecture inshallah na mapitas wi ka dunyan ay sama na ya inaloy sa giyong kutwa kita ba majalis Ramadan ar kay Sheikh Ibn Uthaymin na labi sa 10 ka tao ay busa man ya pagaluin danuron na 5 ka tao mapita inshallah subhanahu wa ta'ala na pagaluin danuron mamuso 5 ka tao. Alhamdulillah wa kafa wa sallimu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi ahlul wafa amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala mambagi ang tanong sumaanaw salam kapipi ginawa sang kaiya dunia na sampurna sa anungan amawri pamakasabaran tanong niyan nabaluin tanong niyan kung mga urip niya na pamakasulid niyan ko kasurgaan niyan ay mala na mapad tanong sa mga luks tanong sang kutuwa kasurgaan niyan. Tagalog please. Adam niya kasulid saya kana bamranaw napakaptagalog ang tanong niyan. So Fatima Jawda, hindi ka ba nakakaintindi ng Maranao? Umranaw ka, makasasabot ka sa Maranao na tumamranaw tanun no. Kaya kalalayaman na dito di ka discuss ng Maranao. Okay. So gyang kaya mga tao na kailangan ang katukawaniran o ande siran maapad, ande ka siya maapad sa gyang kaiya pitibarangan ang mga tao, mga grupo o mga tao, mga klase o mga tao. Kaana ka mamumaylay sa ginawang ka o anto na unon kipupantag na ka Ramadan, paliugat ra ka mga day, haramar ka, mapapakayar ka, antaw ka anta unon. Anto na unon ikukuman ra ka Ramadan. Okay? Paganay ay inaloy saya o Sheikh Ibn Uthaymin nagyong kutuwa mga tao al-muslimu al-aqil al-baligh al-muqim al-qadir as-salim min al-mawani'. Mga tao Muslim. Paganayron na Muslim ka. Al-aqil matatanor pamikiran ka. Manan yan na mapiadi niya di ka pa pamimikiran, kanabab betengan, kanabab ke bunbuneg al-baligh mi akir belig ka palay tanong mata o anto na onon iptero na mi akir baligh
al-muqim, maka iingad ka. Matatago ka darpa ka. Al-qadir, maka gagagaan ka. As-salimu minal mawani', ada apapakaran raka kuding di ka pamuasa. Na upama ka sisiyar ka ini, agian ka inaluitan, Muslim ka, matatanor sa pamikiran ka, miakir belig ka, muqim, maka iingad ka, makagaga ka, ada pupakaran raka ko kapuasa nga na ay ako kuman rakaw puasa na giyang kutua kababaluin yan apaliugat. Giyang kutua kababaluin yan apaliugat. Di din kapakay ubang kabagakan supuasang ka. Di din kapakay ubang kabagakan supuasang ka. Agya miya paliugat raka ini. Miya tagur ka agyang kay amiyang aluitano. Apaganero na Muslim ka, makatatanor sa utak ka, miakir belig ka, makaingad ka, makagaga ka. Miya timor ka agyang kay alimatiman, na upon ka matimo agyang kay alimatiman, pagaryakan, bubayakan, na miya paliugat ka agyang kutu apuasa. Padkas agyang kutu akataro Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam. Hais kano miya maratiya, ini paliugat ka no so kapamuasa. Ini paliugat ka no so kapamuasa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sa lagi do kini paliugat niyan kum yang onan rakano. Sama no ay sebut na no na so kapamuasa mambu kum yang onan raktan na aden. Aden mambu kapamuasa kum yang ona. Kana bahasa busa masa iman to di ka aden kapamuasa si kum yang ona masa. La'allakum tattaqun. Anto no ay sabab pa kini paliugat na gyang kay puasa. Anto no ay sabab pa kabubaloy niyan raka paliugat. Ang kambeloy masanggilaan. Anto no ay pananggilaan ka. Masanggilaan ka kudusa. Kagi amay ka sumanusia nakatawan niya so kapapaliugat ta ay nagukatawan niya so kala ini ibalas na penanggilan yan ubas kanyan kedusa, penanggilan yan ubas kanyan pupakasugok sa haram kakagi kapakayap kalabatan subalas yan. Penanggilan yan ubadi makanggalabak sa haram kakapakayap kalabatan agyang kutabalas upasan yan. Naginan udi na ini training rakaw Ramadan agyang kuta kapananggilain ka kubay ginawang ka. Sama na yan napalitan o kubay waya nga pakapumbuya bay asubay ginawang ka. Kakanaba suparatiyan ka na palayatan o kubaya kuman, palayatan o kubaya minom. Ugi na sabab sa giyong kutwa la'allakum tattaqun ini tarbiyar kano agyang kay Ramadan ang kuta ka pananggilan na panananggilan na kauba ka makainom, panananggilan na kauba ka makakan, akatatanaw doon nakaasa na di ka di pusa. Ibtarbiyar niya na kayong kuta ka pananggilain ka kung mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala ka pananggilain ron. Nalagi sa kamaw tumambus sa mga haram, pananggilan ka sa mga haram. Guti miya kalala hikmah sa gyung uta kakabaloin ka masanggilaan. Amay kamiya padalam ra gyung uta limatiman na miya paliwat ra so kapamuasa. Na gyung uta kay giraw niya na al-muslim, muslim ka dapat. Sama no to na di ka pa kay uba pa masaso kafir, ditirimaan so puasa o kafir. Da abaliw ka pamuasa o kafir. Kanaba pan paliwat ko kafir gyung uta ka pamuasa niyan kadabu abalin yan. Kanaba mapaparati asi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aqil diyan ko matatanor sa utak yan. Sama na ito na sukna ba matatanor sa utak yan, na kanabo paliugat sa puasa. Al-balig, supan sukna ba miakir balig, na kanabo paliugat agyong kuto puasa. Al-muqim, supan di malalayag, na kanabo paliugat agyong kuto puasa. Al-qadir, supan di makagagaan na kanabo paliugat agyong kuto puasa. Na pangao matanabuanan sa iko sa lakaw aklas yung mga tao, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Na o pamakagyan ko ta kafir iman to agawi na mimbalik Islam na miya paliugaton agyang kuto akapakapamuasan yan nagukatarotupan yan kugawi akyang balik Islam yan ibarat yan na mimbalik Islam ay iman to alas 11 iman to na alas 11 13 11:13 na sunsuk kya giraw niya sa asyhadu an la ilaha illallah na miya paliugaton na matimpos niya supuasan yan taman sang kutwa Maghrib. Miya paliugaton automatic na miya paliugaton agyang kutwa puasa. Na mapita na makapamusap man agyang kutwa balik Islam. Na ikadua, as-saghir. Ikadua ka klase nagyang kuto ang mga wata dama akir balik. Anto na ikukuman ang mga wata. Si ko kipupantag ni rang ko Ramadan naguanto na ika ka akir belig wata kate suwata na kanabuon paliugat agyang kuto puasa sabab sang kuto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi'al kalamu an thalatha o pamana kanaba isiksa ko talo ka taw
So nganin ay papaliwat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala dairan manggalabak na paduna giyang kutawata kana bunip siksa paman apian yan miyang galabak su haram apian yan miyang ibagak su paliugat na kana bunip siksa kakagigyuta mabubalis kaniyang panawata dapan maakir balig lakin yu'maru tarbiyatan lahu wa tamrinan lahu ala at-ta'ah o gaid kataya so usanay o gaid na upamaka adin awata aka malagid o niya sa puluragun antawa kadama sa puluragun adapan maakir balig na kailangan ami sugu ukaon kana ba paliwat ugaid na kailangan ami sugu ukaon akapakapamuasan yan kaanakas kanyan ketarbiya anakas kanyan di imam biat ko simba ku Allah subhanahu wa ta'ala anakas kanyan di imam biat ko simba ku Allah subhanahu wa ta'ala so mga sahaba ridwanullahi alaihim na sumanga watairan igira dapan mga akir balig na ibtirbiran din ko mga watairan agyang kuto akapamuasa taman sa igira kuan igira amaludin kagabi na aya pepakagdam sa kaor sa mga wata pepakagdam sa kaor sa mga wata na amay ka makagdam siran sa kaor napakaliyon siran ng mga amairan pakaliyon siran ng mga inairan napakasugay niya siran sugay kanwa daan na inoto nakagiibtembangiran kung mga wata iran sa makatigr siran sa taman sa Maghrib Masya Allah ibtembangiran to nalagi do tumambu saka mo tumambu asak tano na kailangan na matarbiya tano sa mga wata tano si ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala apya dikiran paliugat su sambayang apya dikiran paliugat su puasa na kailangan amatarbiyan kasiran sa giyang kuto simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ka insyaallah subhanahu wa ta'ala na andad ni kaakir beligiran na kanabasiran tatakawasi ko kipunggulalan dirang ko mga simba kakagikyalayaman niran din si ko kapangai ito irampan ka inimbiit kakiran na pada karibatan usabagi ang mga loks na tanto miya kalala ikapadi ranon gagaw kwata iyan na misubrapan ay kaya subran yan na iptiglian pang kwata iyan apapakagaga akapakabuka iyan adin ang mga loks aapyad no pupukagaga si wata iyan nga miya kabagbagar si wata iyan na dapat maakir balig wata ibarat na mga 10 aguduragun idid awata na miya bagbagar ka miya tiga-tiga si kapamuasa nagyang kay aloks yan na ayaw petigal sa maka kangka buka ka oy na dinan ka pa kay tamang basta magagawa wata ka gumayling ka mabagar sa wata ka na di ka pa kay ubang ka tatagla sa wata ka pakabuka na ka di ka pa kay ubang nga paka na sa wata ka kagi pukas na kas kanya sa giyang utak kilayamin niya ko simba kap simba niya ko Allah subhanahu wa ta'ala naginan padanan sa misubra ang kuta bubaya ranon ka kuwata ka agyang utak apyan nung magagawat aka akapakapamuasan yan na iptigil ka unmang buka kapakabuka yan agi ay di nga di matero na kaya sukudan susalungan dualungan talulungan akya tigran ka na apya dengan ka di ombes na obaswata makagaganap ka tempos yan sa Ramadan na awid akal kaun sa iku kapakalayan kanabar kay siksa kanabar kay pagisa kagim ya tarbiyan kas kanyan ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na padman sa ipagisar ka sa alungan na morina sa mga wata ka o ande nga siran pimbiat na padana sa ipagisar ko Allah subhanahu wa ta'ala hagi sa kay dikiran imbiat na anton ikyang biat nga kiran na amay kagyuti bunda laki ang biat nga kiran na di nga siran pa pamuasa nga hagi kaor siran kagutam siran sala ko mano pa makaswata na manubay na gito'y mapakabuka ka gito'y mapakakan ka o pa makaswata nakatawan na din niya kaya na gito'y mapakakan ka na anto na mga tuos miya belig swata ha anto na mga tuos miya belig miya akir belig swata nakataya sutulot iman atuos miya akir belig swata paganeron nagyong utwa na batu syar giyang kutwa di kapamangrap o di na di kapamangetu ubuk sang kutwa pia malungan yan basta mamangetu ang kutwa may tam abuk sang kutwa pia malungan yan na to soto sa mi akir belig swata na paliugaton ang makapamuasa na ikadua tuos o pa makadinya no tumaylay o pa makadaw no to agiyong kutwa kaya pamangetu may tam abuk si kupya malungan yan na ikadua tuos na giyong kutwa katitagin na pa diskanyan di ititagin na pa opon swata na makatitaginap sa kambabangunan sa walay na miya kalyoron agyong udi na aluminyoron agyong kuta maputi arugo na miakir beligs kanyan ha ikatalwa toos o pa makadaon agyong utapagan na toos na gusto ikadua toos na ikatalwa toos
nagyang kutwa tamamu 15 sana. Matarotops kanyan asapulo aguli maragun. Api ada pentetaginap, api ada pentu yang may tamabuksi kopya malungan yan. Na opoon sa kanyan matarotop asapulo aguli maragun iided na miya paliugaton agyang kuta kapamasa nagu kapanambayang. Gina ni ti akhir beligyan sa tarotop. Ha? Na si iko mga bubay, ay pagumantano si iko mga bubay ron na ikapat toos sa mi akhir belig sa kanyan na igira amia kaumaon subasa. Sayang di ko po maintindihan. Ay nako, si Fatima Jawda, talagang hindi mo maintindihan? Pasensya na kung ganon. Nadoon niya nagyang makasusuldraktan no akuan. Kanabanding ni Mranaw. Kaya kabayayan ang Tagalog. Muskila na, dito ma-after of sa Tagalog. Hindi po ako bihasa ng Tagalog. Pero inshallah subhanahu wa ta'ala, susubukan natin sa susunod, magsasalita tayo ng Tagalog. Na. Ikatlo, itaros tanong to, miya pasado to, agyang uta mga pantag kong mga mata. Ikatlo, nagyang ko to al-majnun. Al-majnun. Ayab tero na majnun, nagyang ka na so, kadadaan sa lalag. Di matatanaw ra pamikiran yan. Padabasan yan na pembetengan. Kelang-langad adi so kelang-langad na adna pamikiran yaman basta pembetengan upamana di matatano rotok yan pasensya na po Fatima, pasensya na po kung hindi ako makapagsalita ng Tagalog sa ngayon, okay? Sa susunod inshallah. Okay, na tumataros tano din al-majnun giyong ko tap kedad sa lalag pembetengan makurang-kurang ati gumranaw kurang sa sarapi ati gumranaw na aya ko kumana o pamakaad na lulot ka pagaring ka apembetengan na aya ko kuman yan nagyong kuta yun paliugat so kapamuasan yan naguditirimaan ang kuta kapamuasan yan sa lakaw sa pembetengan na aya na bidao kakagiiman to na miya kadakal sa pembetengan na pembetuan umranaw sa pembetengan igir alalong ikagalabak na pembetuan yan na pembetengan ugi na aya pura pembetengan nagyong kuta kurang nyo taka kana bagyo mo to mapasangi kang galabak sa mga ararta kana buto pembetengan ad na lagi dito mga tao na yapkib to na mga pembetengan na kanabuon paliugat so kapamwasa agu kanabuon paliugat agyong kuto agu diun terima agyong utapwasan yan andi sabab na kagias kanyan na padsagyan ko tamya tero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diun isiksa agyang ko to inibagakyan apaliugat o di na initagakyan o di na pinggalabakyan haram na o gaid na upamakas kanyan na pagkasala-sala ko nagyuta betengyan pamanap kulugulugo nagyuta betengyan nakaad na tawap kulugulugo so betengyan adni man to makatatanod sa kanyan na pira oras na biya beteng nasa lakaw man na pinggalabakyan ad na tawa makatatano di man to na mapita na miya beteng na upama kagyuti betado manusia sakit yan to agyong uta pira oras na miya beteng na upama kas kanyan na miya kapamosas kanyan si iko alas 3 o di na alas 4 na miya kapamosas kanyan na oriyan yan na si iko alas 7 sa kapipita na miya umas kanyan o beteng yan miya umas kanyan o bunugin taman sa miyagalas taman sa miyagalas ingo sa kagabi na bebetengan sa kanyan din maumas kanyan naging uta sakit yan na upama ka makatanod sa kanyan sa iko alas 5 na itero siya supasan niya na alas 6 na kurik naging uta puasan yan okay kagi lagid kuno to tuturo ko natin Sheikh Ibn Uthaymin ayong ko di makatatanod kadi man to makatatanod naging uta pembetengan di niya katawan so anto na ini masusaswa yan ikapat naging ko to al-harim ayap tero na harim naging kay so miyalok-lok sidin ayap tero na miyalok-lok sidin na ayat to siya naging kuta din yan mapakap sa senggaya so ama iyan, ina iyan, wata iyan, lolot iyan, tonganay niyan di kanyan kakilala so iko padaba sa tanaron na so miyamo ngaw din yan katawan ang tawa ka na ilides tanusan Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kanan na lagi din upama na sumanusya na upama kapag-isang uskay man to na ba hindi mo nakaamawa fatkad na adi sa baka mo maagyang ko talagi dito miya mo nga kad na di nga kakilala si wata aka siya maaka si ina aka
den sama nang to kaya kan sa bali na aya ko kumanana na tao amay ka yang isampay dun sa giyang kutwa idid amya mong kanyan na dinyan kakilala si karomanya si yamaya si inaya si watayan na aya ko kumananan na kanabuon paliugat supuasa naguda api dia akibagay niyan kalagi danan wata lagi danan wata hukmuhu ka hukmis sabi lagi danan wata giyang kutwa ko kumanyanon na kanabuon paliugat supuasa naguknabaad na kibagay niyan api dia bida solokas makatatanod agu solokas akyadaan sa tanod giinalok saya akyadaan sa tanod akyadaan sa pamikiran biungaw na basta lokas biungaw na kanabuon paliugat so pedya agu supuasa basta alokas ada penbungaw ka makatatanod pan na kanabuon paliugat supuasa o giid na makapedya pakabagay sa pedya siya butan to na ikalima na al-ajizu 'ani as-siyami 'ajzan mustamirran la yurja zawaluhu. Diyan ko to di pakagaga. Di makagagaan sa kapamuasan yan. Na ad na mga sabab adinyan kapakagagas iku kapamuasan yan. Ibarat yan na miyalokas sa kaniyan, makatatanod sa kaniyan, matatanor piya sa pamikiran, miyalokas sa kaniyan, o di napkasakit sa kaniyan, sa malasakit, na anton ay paliugaton diyon paliugat o ba makapamuasa sangkay Ramadan o gaid na aya paliugaton na giyang kutwa kapakabagay niya sa pidya si iko mga miskin na mialuitan wa duha ka klase so kabagay sa pidya ang mapapakay kapakay bagan kasiran sa direct panganangkan ada maluto kapakay man invite na ka sa mga miskin pakakan na ka barat yan na isagawin na sa katawa miskin na upama kaya kaya bukaan ka sa giyang kaya Ramadan asa ka di makagagaan miyalaw kas udi na siya makasina ka miyalaw kas kadinyan kagalang ano ba niyan matimpos lang na ayabo miya gaganyan na sa pula guli magawi na ayabo aya kaya bukaan yan na sa pula guli magawi mambu na aya mapakakan ka amiskin na sa pulo agulima kataw amiskin na kapakay bugan ka siram berin sa panganangkan na kapakay man paganaan kasiran sa makaisisan na pakausugod na kasiran. Inisa na kan si Sheikh Khalid al-Mushiqih makapantag sang kanan apidya na madagal ikatero sa mga ulama makapantag sa ugay na aya katanto niyan amarani nagyang kuta odi isa ka kilo amargas sagyan kay ama sa tanong isa ka kilo amargas kusa ka tawo amiskin odi na makalaok sa kilo amargas kusa ka tawo amiskin na upang makapagumanan ka sa lino na mas mapiyapan mas mapiapan ugay nagyuti inisembagyan rak nagyong kutwa isa ka kilo amargas udi na makalaok sa kilo amargas na apian deron na pagumanan ka sa lino pagumanan ka sa kape pagumanan ka sa gula na mas mapiapan ugay nagnabagyuti paliwat kaya bu paliwat nagyong tao udi sa ka kilo na makalaok sa kilo siya butan na naginamusaman na pamagusiyan tanong sa giyang kay makampatawras insyaallah subhanahu wa ta'ala na so part 2 mapita wad na oras tano na isumpatan tano buaya isumpatan na ron so 5 kataw iman to na lakaan tano so pakaysa makapantag sa giyang kaya bandingan apya magusita no so pakaysa kana ba siya manunumpang na diya kan simbagan no so pakaysa kana ba siya manunumpang sa giyang kay apya magusita no na diya kan simbagan okay na so pakaysa manunumpang saya na gyuti simbagan na kan so doon kaliwanagi na pamakaysa ka no tafadalo inibigay kan kano lauda paro sama na yan arkeo sudalagan oswara. Assalamualaikum. Saan na ba si Fatma? Yung Fatma, yung gustong magsalita ng Tagalog. Yung hindi nakakaintindi, nandito pa ba? Fatma, nandito ka pa ba? Wala na ata, baka lumabas na. Yung hindi nakakaintindi ng Marano, saan na yon? Mabuba solusyon tanong man to. Na dito no pasin pakatasan kakuan. May kakuan na kaya marana ko na pakatubila ko. Na muskila pakabuka ko po ng mga tubil. Kaya man nakapakatubila. Bila na makainom ako. Nasa man dito pan pakainom. Malapan na ipnayota. So kapag katurog na kanaba pakabatal. Masya Allah, dhalika fadlullah yu'ti man yasha.
Oh, Fatima. So may katanungan ka ba? Yung kaya pagrita, no, ito yung sister natin na siguro di ko alam kung anong tribo to. Hindi raw marunong magsalita ng Maranao kaya nakakapagtagalog tayo ngayon. Ano bang tribo mo? Okay, sige. So, i-explain ko lang ng madalian tong ano. Madalian lang ha, i-explain ko lang tong ng madalian tong na-discuss natin ngayon sa kaya kailangan mo mag-focus, okay? So, yung mga tao, yung mga klase ng mga tao, pamakasagid na ronda na yaw kanya sa buta. Yung mga klase ng mga tao, nang dumating ang Ramadan is magkakaiba. May mga taong obligado sa kanila ang Ramadan, may mga taong haram sa kanila ang mag-ayuno, may mga taong pwede sa kanila ang mag-ayuno. So kailangan yan yung malaman natin para naman matuklasan natin kung saan tayo nababahagi sa mga yan. Saan tayo na ano ba yun? Saan tayo ito na sa Tagalog ito? Kataya ba? Hindi ko matao Tagalog. Subhanallah, la ilaha illallah. Saan tayo pupwede sa mga yan? O ano kaya ang hatol sa atin ng Ramadan? Obligado ba sa atin? Haram ba sa atin? Pwede ba sa atin? So unang-una, pag nasa sayo ang limang ito, magiging obligado sayo yung Ramadan. Okay? Tandaan mo, pag nasa sayo ang limang ito, magiging obligado sayo ang Ramadan. First, una sa lahat is maging Muslim ka. Maging Muslim ka. Pangalawa is maging akil ka. Ang ibig sabihin ng akil is yung matino ang pag-iisip. May matinong pag-iisip ang tao, okay? Al-baligh, yung baligh is yung teenager na, yung pwede ng baligh. Yung obligado na sa kanya, ang ibig sabihin ng baligh is yung obligado na sa kanya ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung kasama sa mga sign na ikaw ay isang balig is yung umabot ka ng 15 years old, okay? 15 taon na. O di kaya al-muqim, panglima, pang-apat is yung muqim. Nasa lugar ka, nasa mismong lugar mo. Hindi ka nagtatravel, hindi ka nagbibiyahe, okay? Al-qadir, panglima is yung kayang-kaya mo. Kayang-kaya mong isatupad o di kaya kayang-kaya mong mag-ayuno. Kaya kapag nasa sayo ang limang ito, kailangan mong mag-ayuno. Pangalawa is yung sagir, yung maliit pa, yung hindi pa naging baligh, yung sinabi ko sa iyo, is hindi obligado sa kanila. Tulad ng mga anak natin, kung bagat may anak kang 8 taong gulang, 10 taong gulang, hindi pa sa kanila obligado yung pag-aayuno. Pangatlo is yung majnun, yung sira-ulo, hindi yung nasiraan ng bait, yung sira-ulo talaga, na hindi alam yung ginagawa, hindi rin obligado sa kanya ang pag-aayuno. Pang-apat naman is yung malaki na yung edad at hindi ka na niya nakikilala bilang anak niya, bilang asawa niya, ama, o di kaya ka-relatives, hindi ka na nakikilala. So hindi rin sa kanya obligado ang pag-aayuno at hindi rin sa kanya obligado ang pagbibigay ng pidya. Okay? Panglima is yung ajiz. Yung ajiz is yung mga taong hindi niya kayang mag-ayuno. Yung mga taong hindi niya kayang mag-ayuno, katulad na lamang ng dahil siya ay matanda na, hindi niya kayang mag-ayuno, o di kaya siya ay may sakit, may malalang sakit, hindi rin niya kayang mag-ayuno, hindi obligado sa kanila ang pag-aayuno, okay? Bagkus, ang obligado sa kanila ay yung pidya. Ang pidya ay yung pakainin mo yung isang Muslim na mahirap, okay? Sana't naiintindihan mo yun, Fatma. Yun lang yung summarize ng lecture natin ngayon. Wala sa tamang pag-iisip. Yun na nga yun. Kapasangan ta say, girad na miya kasuld say, akan na ba marano, napakapatigalundan yan. Ano sa mga pakay sa iyo, mga pantay sa mga mabanihan tanong. So Fatma, kung may tanong ka, kung may tanong ka about dito, maaari kang magtanong.
Ustad pakay sa kasi Ustad adan alayok akan di mamasa ugay na di sembayang. Useless ba yun Ustad? La ilaha illallah. Pito akan na sa mga pakay sa mga pantag saya sa ginga apya magusetan no. Okay nasbagdan wanan kam insyaallah subhanahu wa ta'ala nam nasbaganan. So mga ulama lagi di Sheikh Ibn Uthaymin na useless ang kutwa puasang ka da sambayang ka. Ino to nakagi puasang ka so sambayang ka naginan ipagampaganay rokon kadua rokon o agama tan agama Islam naguginan ipagampaganay apo magitungan sa alungan amawri. Naigira miya kapas so sambayang nga sa alungan amawri nalangon pa kapas so galabag ka. Igirap man ada makapas nalangon di pa kapas so galabag ka. Ikadua na so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigin man to ayam bidaan o Muslim na gusto kafir naging utakibaga kung sambayang. Naupon nakabaga so sambayang ka na marayag so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marayag ayam bidaan na gusto kafir na so sambayang. Naupon nakabaga so sambayang ka na miyala upama na miyaso akaging utakafir. Half maraw po ako at mas nasanay magtagalog. Ano ba tanong Tagalog man to? Karagad. Oy, madagal sumranaw saya. Inutan to miya ka Tagalog, kagi supad tano, so di sa di muntaya kana bamranaw, na piyamang ninyan to. Na marata o ba di tano siya di imbra, adem panaya okit, akakasuatan ron. Marata o ba tano siya di imbra kana ada sebut niya no na adem panaya okit, na ino kaapi ang mga lapos, mga Tagaloga kan na insyaallah asara siya butian. Padan, Sheikh kapakay so miya nga epos Ramadan. Miya sakit taon na kapakay si ita magay sa pedya ko pumakatundog Ramadan. Subka sakit na tluka klase, mapita na pumagusin tanwaya. Muaifa kuwakan. Di ko kabarsa ngaran ngayon. So, kasakit na tluka klase, mapita na pumagusin tanwaya. Kasakit, makapisakit, kasakit, matengay sakit, kasakit, mapandi sakit. Na pumagusin tanwaya mapita. Di tanong pasin pamagusin ni man to, para excited mapita. Ang muntay mapita sa live tanong, insyaallah. Alin paano yung buntes? Ustad, karke ko karumatay, gira mag-abdas ta, kanababatal, kanabagibatal. Kanababatal. Masya Allah, balik Islam pala to si Fatima, Masya Allah, Masya Allah. Ahlan wa sahlan, Masya Allah. Alin paano yung buntis sa 1 month kapag ay pusa? Sumawat sa miya kasawlan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, na iisip tanong mga ulama tanong. Okay, na sumawat, na upang makaikalak yan sa ginawa niyan, so ikaugat yan, ibarat na kawan sa kaniyan, na da muskilaon. Baya din yan ko padagawi, okay, na susawlan, matagbin sawlan, ini kaugat, na kanaba pa na insyaAllah. Kagagan ka. Para masigurado tanong piya-piya, agi nga na matagbin sawlan, an pa na mga paisa at 2 weeks ba, na kaugat ikaroman yan, kasagi nga na oras, na dapan kaniya wa iswata. Ustad, sa kan na adna ulsera kan na di ako pusa na kagdam akan kalunsanan so ulsera kan ogain na kaga kan itataro sa kan. Importante ay apakaisa. Dapat na mapita ini. So lecture ta na lagi din na mapita. Kasmbag. Ogain na importante ay apakaisa. Na. Adna ulser ka. Padanan si ko mga sakit kuan. Kapakaya si ko mga sakit mga matengka mapan si ko sakit ayay na kanon na si matatago ko sakit matengka kagi gitu sakit ulong udi na sakit atian ka gitu kap sakit atian ka na miya timor ka ngeda-geda nga ginawa ka miya timor ka o pusa ka antaw ka buka ka miya timor ka okay na o kagdam ka sa ginawa ka kabinasaan kanyan sa iko ka pumuasa nga kay teros ka o kagdam ka sa ginawa ka kabinasaan kanyan na kailangan makabuka ka di nga tigla ginawa ka okay kargarga ko natigi Sheikh
Karagar ganun bata di mga Tagalog sa mga panakaw. Madi di bata no mga preparado. Okay na sabab sa kagya na padtano saya dahil nandito si Fatima ngayon at kailangan niya magtagalog tayo. So napipilitan talaga tayong magsalita ng Tagalog kahit hindi naman tayo bihasa ng Tagalog, di ba? Alam ko, nabubulol-bulol ako sa Tagalog, okay? Pero, mashallah, asar pa nabsibot niyan. Aha. Lagi po, mahirap magtaro ng Tagalog. Di ako na di siniga. Pia suugkap man sumra ng mga gusto Tagalog ka na. Miyaragargan si Ustad sa Tagalog ito. Hindi naman. Hindi naman. Kaya pa, insyaAllah. Asara na ba yung mga comment saya na English? Oh, kadita na tukuga. I can speak English. Okay? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam guru, sopad abuntal apidia. Si Sheikh Khalil al-Mushaqih na danyan pa kaya so kapidia sa panganangkan. Kapidia sa panganangkan, kapidia sa pirak. Kagiad na mga tawad ipipidia iman to sa pirak. Na aya pa kaasa pedia na panganangkan din. It'am. Ino man to bitoy sa it'am kagito kapakakanangkon. Pada buntalian na upa di ka makapamamanindaan si kwalain ka o di na dakip geng kakiran na so ano sa restaurant. So ano sa restaurant, ono tinga siran sa restaurant, na pakakan ng kasiran. Naskay buya dun, napadun to sa pedia. Asarap piyakakan kasiran. Nabangiran timbagi-bagi supira. Alhamdulillah, natindihan ko na rin po lahat. Alhamdulillah, kung ganun. Assalamualaikum, may tanong. May pusa, mga edad yan na 15 years old. Pero miyukas kanyan ako go to alongan. Counted to, di counted. Basta mga 15 swata ka, na may akir balik. Not counted to. Baka buyids kanyan, may post Ramadan. Agu dusa to, o pa maka, sabab akya buka yan, napititibo ba yan? So kapag ipag-chat na nabapabatala. Salam Ustad, sa na driver ako. Maana di ako biyahe sa all over the kingdom. Kapag so kasar sa sambayang apayad na sagidan ka amasgit. Oy. Oska na di ka di malibot sa iyang enter wa Saudi Arabia na kapag ka di mangasar. Allah Ta'ala ala. Salam guru so padabuntal akapidia. May apasad, may repeat sa mga comment. Salam Ustad, kapag di ako makapusa, kay lumipas rakan na di ako makagaga. Tunay ko kuman oto, kapakay. Tunay lumipas raka. Tunay ni mama, abuhay min, mama ka. Ang tunay lumipas raka. Ay ka taon na lumipas, na subay. Mama ka. Makapusa, kay lumipas rakan. Tunay lumipas raka. Daw ko sabot na pipiya sa pakisa ka. O bubay ka, lumipasar ka na mga pumuasa ka, may kamasulti ka. O mama ka na, di ko kata na, nandun na ibunda lagi, alapas yan ka. Nandun na ipalipasar ka. Barat, di din pagkagasutaw, pusa. Din sakit yan. Makaisa ko, may bugay pidiya. Na, din pagkagaso pusa sutaw. At nasakit yan. Nauway. Ibarat napaka-PDN kas kanya, nakapaka-ibigay kay man to agawi Ibarat, dis kanya mga pusay man to, nakapaka-ibigay kay man to agawi so PDA yan. Kapakay pa man na timbal na ka, amay ka mapasad sa Ramadan. Kapakay pa man na timbal na ka, amay ka mapasad sa Ramadan. Napimbilang na ka sa mga tao. Napimbilang na ka so kadakal, adan yan ka pamasay na, gitun mong ikadakal PDN na ka. Siyabot tanong. Lalayo na ko ka-update Sheikh, langono live ka na, masisibakan. Masya Allah, Masya Allah. Ad na sa kataw kung mga ginawa itano, mga pagariya tano saya, mimbal sa, di ko kataw, nanto na ipimbalan yan, iniudas yan rakan. Ay, indun, ipag-upload yan, so langon na video akan sa YouTube. Nami kapiyapiyaw to.
Miya pia open, open. Apia open, asara di nga pangaran so ngaranakan. Okay, na upa maka in-download ka so langon na video, ipag-upload ka sa YouTube na open. Mashallah. Balas sa Allah subhanahu wa ta'ala o kagagang to. Kapag makakagagang to, at na oras na gaganakan, nakagati panganakan na subhanallah, malaap ka kuha niya na oras. Ustad, anday mapiyasa kita paganaan taban so 10 agu 5 aguso pamgayan taban ni isa-isa. Salamat po. Dipindi. Isi nga so tawa, anto ni mapiyon. Pakak na dere kan tawa kang bagan nakabit. Kaad na tawa ay mapiyon, napakak na dere ka. Man na tawa ay mapiyon, nabagan na dere ka. Ha? Guro mo sawira ka na igira di ka di-indiscuss na maranaw agu Tagalog. La ilaha illallah. Anto na, halo-halo. Maranaw agu Tagalog. Oh. Sama na to, halo-halo. Wala akong tanong bumranaw na to, wala akong bumranaw. Din kailangan, ba't tanong pinito Tagalog? Anto na oras po bukas ang live nyo patungkol sa may sakit. Jazakallah khair. Siguro sa mga ganitong oras, inshallah subhanahu wa ta'ala, mga ganitong oras, magbibigay rin tayo ng live. At saka, kumplito na no to, inshallah. Sumrano na, pumranaw din, kapian nyo na di ganun Tagalog. Watching. From Malaysia, dili ko kasabot. Nabisaya man Miya ka piyata no saya, bata man sa Bisaya, na miyang ilangit saya. Dili ka kasabot niya, unsay sabto nimo, Bisaya pod. Na Bisaya na lang ta. Lisudan ta na, kay daghang mong maranaw diri, di pod kasabot og Bisaya. Unsaon man nato na, Miya kapiyata no siya, ano ba na Bisaya siya? Nakakabi, yan na Bisaya. Nato na, sabot ka no mga maranaw sa Bisaya. Ano mga pinatagalog tanod din? Maranaw tanod. Oy. Guro, ayaw ko Guro ayaw ko kaya pergi sa pedia na miya da sa puasa. Oy. Pamana miya po sa kuwan. Miya po sa puasa na ayang nga kapagabagay sa pedia. Kapag kayo to. Masya Allah. Katayapan suheranon. Eranon na ko, di ako sabot sa maranaw. O pamanay rano nga na, di ka sabot sa maranaw. Nanto na sabot na ka, maginda na. Pamana, ngay no, ndokan. Ndokan di ka masabot sa maranaw. Isa-isa tanong busa-basa, maranaw agu iranon. May tubun bidan yan. May tubun. Aya ka pa sa Tagalog. Namiya kapiyata no. Na sumamra no, ano sumama pa kayo sa iyo? Guro bandanan mga maranaw na di siran pero sa maranaw. Ustad, kailan ka pangaroma? Kailan ako pangaroma? Kenapa aku manguda? Madagla ko ni karom. Ustad ka pa kaya taaman swift tinda ta. Na nabapakabatal. Oy, kapag kaya taman ka swift tinda ka, asara di nga malamad. Opo na ka malamad. Muskila. Kabatal ka. Andi sumanga pa kayo sa iyo. Sumanga pa kayo sa mga pantag saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama maganda mas oras tanong.
So guro sama ka na di mga pumasa ka oman kumapat sa puasa na pag-atakan ulcer. O diyan katigran, agumarag na kabulungan sa ulcer yan, o di na nakakabulong yan, o nanayawan niya na makabagas kanyan, napamaya din yan, na odad, maragnuban yan, maragnuban makabagar, nabagayas kanyan sa pedya. Ustad, suduan nga, mga pangaruma ko. Uman na live, nag-i-komenta ka, aging kaya mga pangaruma ka. Amin. Aminan yung mga tao kanwa, kapangaruma pa diwa Masya Allah. Pang ninta kaya mga pangaruma kan siya magaan. Uwid na, ipag-usyata kan ka na, amin ka mada virus ya ka. May bid na, yung pangaruma nga na, na virus yan, niya ka wala-wala. Amin ka mada ini, inshallah. Assalamualaikum, Sheikh. Pakaysa ba? Baka pa kaya alaw malakaw ta majujunub ta na makaw matabo nagutabo paygo. Ay mas mapyan na pamaygo ka adaan. Kapara di ka pagambo. Okay na kapakay so kalalakaw majujunub. Aya karagno to na amay bidin na kaya saltang ako darpa na daga makapamaygo na kaya saltang amyaw makawakato na di ka makapsimbayang na muskila. Nya do sa kasayod tayo pakalpas sa wakato ka sala ka ino kada pamaygo sa wala inyo. Aha. Ustad bundal ka manguda. Ay bundal ako manguda. Okay na madala ko karoma. Na, pira ni napakasultan nun sa personalan. Walang po tayo, walang personalan, okay? Ustad, so 11 years old na paliugaton so kapamasa, dapat maakir balig. Dapat maakir balig so 11 years old. Nabon paliugat so kapamasa. Okay, nasugo na kaon, tarbiya na kaon. Kau bakalo-kalo nakalayaman niya susimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Guru gira kya kiulang busta upama kapakaya taros supuasa ta anta kadi kapakaya taros na ka o kagaga nga salam rakasan ka pang ninta mapipiya ka amin pang ninta mapipiya kasan Abbas Masya Allah Sheikh Abbas Hafidh al-Quran Hamil al-Quran. Ustad, so alatul naum batal sa kanyan. Kenapa pa batal sa katurug? Okay, na isang abuklo at igi anta uto so Sheikh kami agpuston. Isang abuklo so ulan-ulan simba na bialo yung ulan-ulan akapangaturug. Salam Ustad, anto na oras di mag-live. O di 1:30 PM na 11 AM. Dito i-live. Sa iko oras sa Saudi. Kita mo ba ako? Hindi kita makita. Nababasa ko lang yung comment mo. Sheikh, ino ba taligira lini mamadan sutaw? Salamat Sheikh. Naboto pa ka batal, may tuturaw ang iyong talimamad. Sarwar o baso, 5 madiyan na miyang yaraot sa pira ka oras sa kaptugaian na kaya din sa bagar na gyuti pa ka batal. Kailangan na makabuka, may kalagi dito. Kapag so kabagay sa pedya na makaisisa, ibarat na 15 ataw na mapakakan ka na sabay-sabay dito to. Uy, kapag kayo to, umafaris kapag kayo to. Guro, pagpada kaming kakuduan ka, sa kami pamangaroma. Mata na mga ngudini, basta ka pangaroma na mapasang sirano ni Kuan. Udi niyo buwag yung galabaga. Nadir ka nun makanggaya gunay, nga niya sana ipanguyat ra kano. Galabaga niyo. Kailangan mga inapainiwanan. Kenapa betal so kapaturog?
Ustad, so kabagay sa pedya na opera mambuo kaya bukan kaon. Oy. Ibarat na kaya bukan na kaon na 5 gawi na ayaw mambuo kibagay nga pedya na 5. Si iko 5 kataw amiskin. Siya butan no. Sheikhs, Ustad, kasambayang sa tarawih sa kata bu, dapat ta. Ino, kapakay. Oy, kapakay so kasambayang sa tarawih sa kabu sa walay nga. O di, nasa kabu idi sambayang sa tarawih. Ustad, so kakrad, gira di tadi mag-abdas, na ino, boto batal, kenapa? Krada nga, wad na mapapadalam sa ina, krada nga. Di ka pa ba nga sa niesta ka? Siya, so kainom, sa ego, o di ron di kapag bangi subok kapakay. Aha, mapinya pa kayo siya. Si Sheikh Mansour As-Suqob, ay naku, mas adi niya ipamagos niya, naging kanan na makapantagsan, kapkato siya kanon, na, o pamati yung kasutaw, nakakakaptan yan subaso iyan, kakakaptan yan subaso iyan, o riyan yan na piyagbangan, nakakakaptan yan subaso iyan na pag-inuman yan, na inuman yan din. Inuman yan. Okay, nakanabayaman ito ng batiga, piyagbangan, na miyanan na ros sa hatulangan, nagungabot yang alasuig ka. Di di ka pa kay. Ay pag minro nagyang ta andeng kan nakakaptan, andeng na makaragay. O din adna ka sa salta na panganangkan sa ngari ka na kanangad lino angad. Salam guru, bab narati gumangalok sa ipamwasa tasiran o diiran keg. Aha. Ay aki pumas ang mga loks na giraad na kasalta na paliugat amiyate sira na diran kabuya dinas ka imakapamayod. Ha? Barat yan na suloks iman to suloks loks ka na nyawafats ka niyan na adnadan yan ka kapamaya di sagiyang kaya ulan-ulan na Ramadan sa dugawi na amay ka mapasad sa Ramadan na sunar ka kapamaya din kaon na puasaw to loks ka paliugat to na dan yan kabuya di. Ustad, kanababatal sa kaguro ako. Kanababatal sa kaguro ako. Mapasangaya ka dua suso na kapamuasa. Kapusa ada ka nagu kapusa ada ka karuma. Naki, para mambu dua suso subalas ka. Ha? Sasabar kan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Share ka naman po. Salam, mapia ka Ustad, kamalangas, waiting kami sa langon na live ka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ano sa mga pakisasagya ba ni gan tanong? Magan sa oras tanong. Pwedeng naganay. Ustad, kapag kaya mag-imam so bubay sa walay, igira alagid manutuwa da mama sa walay niyo. Oy, kapag kaya mag-imam so bubay, si ko mga bubay. Si ko lagi din ang mga bubay. Okay, na di kapag kaya, nauban yan pag-imam so mama. Ay abun talaga pag-imam o bubay, si ko lagi din ang mga bubay, na siran. Na pantay-pantay siran. Marparapang siran. Na so imam na siya matatago sa loob. Ha? Siya buta no. Ustad, so kaguro ko sambayang, kanababatal. Masya Allah. O pama kami pusa ko, tapos na da ako sambayang. Saya, so puasa kan? Now, sambayang ka. Adi nga katawan na mas malaipang katan so sambayang adi so puasa. Sambayang ka. Ustad, tunay teknik sa kawangan. Personalanan. Kenapa personal? Tunay teknik. Da katawan na kana teknik. Subhanallah. Da katawan ko teknik. Agu kenapa kena kapasang. Mga limo ayaw Allah subhanahu wa ta'ala ibabagay niyan rakta. Ha? Agu kenapa ako maungangan. Babudi pa magruta so di ko di itero ni gira di ko di indiscuss. Na. Ustad, ini pakawitrakan apa kaisa? Ay papakawitrak apa kaisa? Adin ko na kaya bukaan yan. O last Ramadan, sabab sas kanyan na babay na danian kabaya di na riyaot Ramadan. Tunay suaan irang kon. Buya dan iran. Ada katero mga ulama ang buya dan iran, gupaliwat ka rin sa pedya.
Waya sabab yan, nakagingot na maugats kanyan, ha? Maugats kanyan, nakagip mga umbawatas kanyan, na susukman si wata yan, na dapman mga pamasa ko Ramadan, na ad na mga ulama apitin ganyan na pidya, ad na mga ulama may kanayaw niyan na makabagras kanyan na kabuyadan yan. Na siya ko susuramig sa giyong ko to, kabuyadan yan. Ustad, kenapa pakabataligir at tirabta na kataam taso kiyanta ko ipupuasa? O pa man, tirab ka na, kataam ka so kena ko ipupuasa o antawa ka miyabong ka? Kenapa nga man kataam? Kakanaba pliyop, kabong ka si Roman, so inipusan ka. Nakanabo to pakabatala. Guro ami, umani isa, kabukan ka na sa timan mambu ibayadan. O pa makamya ka buka ka, oy. O mani isa, o basta makabuka so tao ko salungan, ha? Na salungan mang buing bayad yan. E nun tabu o ay sabab pa kaya pakabuka yan, na sabab sa miyang babangunan sa wala, ya piti buba yan, katawan yan, na o pa makadinyan kegas o kapakamaradi ka, miya pa magusit tanongan ng kulasta life dano, o pa makadinyan kegas o kapakamaradi ka, ko oripan, pagpapalaya ng alipin in Tagalog, na ayasuan yan, nagyang kuta siya mo syahrain ni mutatabi'in. Pemuasas kanya sa 2 bulan na tundug-tundug. 2 bulan na tundug-tundug. Now, di na ito kuga na itaamu 60 na miskina. Pagkakan sa kanya sa 60 kataw a miskin. Paganas kanya sa 60 kataw a miskin. Ustad so imsak na tama sa di pagbangan na kapakay apaginom. Tama sa di mau maso, bang. Tama sa di mo maswakto subo. Ha? Tama sa di mo maswakto subo. Na kapakaya paginom ka. Kapakaya ka. Basta mo man namiyaklos mambo. Dito ni imsak. Dito ni maraya imsak. Okay, na ino to pag-advance yung mga ulama na gusto mga pada kalendar, inoira na to pag-advance sa mga 5 minutes, 10 minutes, kasang gileran sa amay badin na dingam ngayon ka, namya kasulid swakto na kangapan namya batal sa kwasang muskila. Ustad kapakaya dita, magtarawi na sepya gagamit away kapakay. So kapag nga ako silpon ka. Kapag so kapusa puong ko kaya daon o basa na aya kapaygo iya na amay ko bagwap sambayang sa subo. Okay, ibarat yan na miyasotis kanyan, miyasote, ayam ana miyasote na miya doon subasa, na kapakais kanya, 10 minutes bu alam ba, na pagbangan din sa subo, na kapakaya komandaan, sa suhor, ay pumuasan yan, na gubu pa may kapsimbayang. Siya buta no, lagi din na junub, kapakaya di mamasa sa junub, siguro niya man kapakapigo. Planet Earth, hati anda ka bis matatag. Ikatlo pa kay so kadua jama sa iko magandun so ilalapis kapakay. Itatap na so 5. Kandua jamaah da mi aloy siya da kataw na kana hadith naguda mi nagang mga sheikh o ba so kandua jamaah sa iko mas akya pakaran yung maghrib na uba mapapakay. Ayam mi aloy na pendua so man isa individual. Man isa na pendua ko sa ginawa ko na pendua ka mambu. Katatariman ros pang ni. Salam ustad, kapag so kapagabdas sa CR. Oy, kapag so kapagabdas sa CR. Aha, piyag ba nga sa lohora? Sama no tumiyaw masuras tano na pre-relay tano mamaguda sa tano bala sang kanon Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.